Welcome back guys dito sa channel natin. Maganda po ba? Next game natin, Black Desert Mobile. So, ang test lang natin dito guys, yung arena. Pero, i-configure pa rin natin yung game sa high setting. Highest setting na kaya ng POVA natin. Configure natin yung graphics. Ang medyo mahirap lang dito guys, nag-auto adjust kasi yung Tecno POVA. Or yung mismong game, rather. Instead of high, ginawa natin max, and yung frame rate, minax setting din natin. Kaya lang, habang naglalaro tayo ng BDM, ang ginagawa ng mismong game ay nag-auto-adjust siya para hindi mahirapan yung game. So, yung makikita lang natin mamaya kung ano yung mangyayari sa graphics natin habang naglalaro. So, exit mo tayo. So, try natin arena. Yan, nakita nyo guys. The graphics have been adjusted to ensure a smoother gaming experience. Ibig sabihin, kaya ng Tecno POVA yung ganong setting. Kaya lang, syempre, yung mismong game, para mas maganda yung experience ng user or yung player, auto-adjust niya ng BDM. So, try mo natin kung ano yung ginawa niya sa setting natin. Settings, graphics. Pansin nyo, kanina na minax setting natin at yung frame per second natin minax din. Kaya lang nga, nahihirapan yung BDM para gawin yung ganong graphics. So, in-adjust niya sa ganyan. So, magiging smooth yung gameplay natin kapag ganito lang yung mode. Naka-high lang. So, try natin taas yung frame limit natin ng max setting pero hindi na natin na gagalawin yung max setting. Check natin kung magkakaroon ng adjustment sa game. So, sana wala. Ito mo tayo arena. Okay. So, ito yung arena in Ramones. So, nirequest lang sa akin ni Photos 2020. Shoutout nga pala sa iyo, no? Pinuyat mo ko. So, yan. Arena muna yung gagawin natin. Lalaroin natin, rather. Start match. PvP na to. Level 41. Ang level ko na, 34. Pag natalo ko to, lakas ko naman. Busog na busog si Blackie. So, gamit ko pala guys yung bagong character. Ayun. Kita nyo yun guys. Level gap pero natalo ko siya. Alright, exit mo tayo. Kita nyo na sa PvP. Guys, napansin nyo, hindi niya nag-adjust yung graphics natin. So, yung resolution, stay lang natin sa high. Tapos, yung frame limit, pwede natin i-max. Huwag na natin gagalawin yung resolution. Kaya, hindi siya nag-auto-adjust. Smooth pa rin yung game. So, tayo sa arena, try natin yung Ramones. Actually, hindi pa ako pa pwede kasi low level. So, at least nagkaroon tayo ng idea kung paano yung arena gamit tong Tecno POVA sa BDM. So, ganoon pa rin naman yun. Kaya lang, ang Ramones kasi 3v3. So, rank arena, PvP na yung style. Ganoon din naman ang laro ng Ramones. 3v3 nga lang. So, isa pang arena. Hindi pa tayo pwede sa ranking. Tumatay sa mga low level katulad ko. So, ito yung lang para ma-check lang natin kung kaya ba ng PvP yung Tecno POVA. So, kita nyo naman, nalo naman tayo kanina. Hindi tayo nagkaroon ng problema pagdating sa gameplay. Next fight natin, level 34 versus 41. So, 34 tayo, 41 yung kalaban natin. Try natin kung kaya natin yan. Hindi naman siguro AI yan. Sa technique ko dito, kaya medyo lumakas yung character ko. Doon ako sa may Shokato Bendro ata yun. Pinataba ko ng pinataba yung Black Spirit ko. So, exit na tayo.
So yun naman na guys, nakita nyo naman yung setting natin, no? Smooth pa rin kahit sa PVP. So PVP style tong pag video natin para makita nyo talaga na Tecno POVA yung gamit natin. Ayan. So ilang araw na sa akin yung Tecno POVA ko. Goods na goods pa rin. Kayang-kaya pa rin sumabak. Medyo full na nga yung storage natin pero ganoon pa rin. Kita nyo guys? Huwag nyo lang gagalaw yung resolution, hindi siya mag-auto adjust. So yun na muna guys. Thank you very much and see you on next video. Kita nyo yung level. So yun na. Bye.